Okay, hello everyone. So good day, no? Today we're going to talk about the brain. So what's the function of our brain? No? So what are the parts of our brain? So have you seen your brain? Nakita na mo utok, no? So utok, no? So mao na siyang utok no sa pagkapa sa Bisaya or utak sa Tagalog, no? So ano bang function ng ating brain, what are the parts of our brain and how important our brain, no? So let's now start. Okay, just like a conductor or a team leader, the brain has an important function that affects all the other body organs. So if you have see a conductor of a team leader, di ba kanang sa music ba, kanang siya ang mag-lead, no? Siya mag-beat. No, so kung sa iyang command, no? So motong sundon sa mga naggamit og instruments. So same with our brain, no? So ang atong brain nasa important nga function nga makaapekto pod sa uban nga organs. Okay? So brain, no, kung madaot ang utok or if there is something mahitabo sa atong utok, and then the other organs also ma mausa man maapektuhan, no? So let's proceed. No? So here, okay. The brain is protected by the skull. So ang atong brain, no, sulod diri na protected na siya sa atuang skull, no. So let me share to you, no. So nami silingan, no. So nagbike siya padulong dito sa diri sa Butuan, no, sa ano ba to, sa Bunbon dapit. Okay, so malinaw hills or basta, no. So na-disgrasya siya dito naputol ang brake sa iyahang bike, then nabuwak ang iyang diriya. So ang nahitabo, so gitanggal sa tong diriya niya ang skull, no? So gibutang sa diriya, gibutang sa sa part sa iyang lawas aron nga maundan. So ang nahitabo, panit largo. So no, makita na ko nga magkliho-kliho kang utok ba, no? So delikado siya kung maigo to sa bato, no? Pwede nga maapektuhan din ang utok kay utok man largo kay kuan man kana mang panit man largo, nawala man tong skull kay gitago sa. So that's why ang atong brain, no, naka-protect siya sa skull, no, even sa mga animals ang ilang brain, no, ginaprotektahan na og skull, no. So the liquid layer cushions the brain, no. The brain is also covered by three layers of protective tissues called meninges. So it is also connected to the spinal cord, no. So makita nato diha ang brain. So na dihang skull na nag-protect, then ang meninges, mga three layers of protective meninges, no, three layers na siya. And then also ang spinal cord, no, na naka-connect po na siya dito. So unsa man i-connect anang spinal cord sa atuang brain. So we will find out later, no. Next, no. So the main function of our brain, no. So unsa day main function sa atuang brain, no. So the main function of the brain is to act as the control center of the body. So ang atong brain mo siya ang control center sa atong body, no. So ngano man, no, because kung sa atong hanahon mumutoy palihok, di ba? So mo siyang control center because siya ang maghuna-huna, and then siya ang mo dictate, no, sa mga movement. And then it controls all the voluntary and involuntary activities, no, performed by the body, such as breathing, walking, thinking, speaking, and most especially decision making. So ang ato ang brain, no, so that's the work of our brain, no. So gina-control nila ang mga voluntary, involuntary activities, no. For example, may nga atong brain nga baktas, no, paspas pagbaktas, or mo side view ta, or maghuna-huna ta, no. For example, no, um example ani, for example, nakakita ka o nakakita kag piso,
sa dalan. So unsa may imong buhaton? Di ba? So mukha ng brain oy punita kay kwarta na. Di ba? Oh, di ba? Oy punita or nakakita kag 500 or nakakita kag 500 sa sa dalan. So unsa may ang brain ang mukha, ang brain ang mo interpret na. Okay, kwarta 500 din ang imong buhaton punito nimo. So katong pagpunit nimo ang brain ang nag-dictate sa imuha. For example, sa paglakaw nimo nakakita ka og for example na lang ha, kuha na lang ha, imo pangatawa ha, tae sa kabaw or tae sa iro or tae sa tae basta kay tae no, tae sa animal. So ang brain no, so mukuan nga pag tanaw nimo mo interpret tae kay tae. So sa imong buhaton tamakan no, mo ingon ang brain na tamaki or likay, di ba? Di ba? So ang katong paglikay nimo, tong movement nga imong gamit nga paglikay because of that brain no na interpret nga gikuan pa tae na siya kung matamaka na nimo manimaho pud imong sapatos so likay mo tong mo tong paglihok nimo so mo tong mo likay ka. No? So the brain interprets all the information it receives and sends instructions on what to do to the different parts of the body. So mao na to siya no to akong giingon no for example nakita ka og tae lagi no sa karsada o anong mga tawa man nakita kag tae so interpret tae no mukha din si mong utok dayon okay likay so katong gamito nimo nga katong paglikay nimo so mao na to siya mo dictate ang katong paglikay nimo because of the brain no so mao to siya i-transmit tae dito so likay ana so mao na siya ang for example nakita kag basura or naibasu or nakay giinom nga milk tiba no for example. So nakita nimo hurot naman. So nakita kag basura, so basurahan. So ang color sa basura, basurahan kay blue ba or red ba matong makuha sa brain. So matong moingon nga tindog na ilabay or ibutang dito So that's the work of our brain. So mao na siya ang control center, no? Next, the brain The brain is divided into three major parts. These are the cerebrum, cerebellum, and brainstem. So mo na siya ang mga major parts sa ato ang brain, no? So cerebrum, cerebellum, and the brainstem. Okay, the major parts of the brain. So una ang cerebrum, no? The cerebrum is the largest part of the brain. So kining cerebrum mo na siyang pinakadako nga part no sa atuang brain no so kung tanaw na to mo na siyang cerebrum no so the largest part of the brain no and then it is divided into two sides no the left and the right hemisphere. The left hemisphere controls the right side of the body no so ang left hemisphere nato kung tanaw na to sa tung utok mo na siyang control sa tong right side of the body while the right hemisphere controls the left no the left side. So sa akong nadumduman no sa una no pagtuhon daw ka mosulat ang gakuan daw na sa imo ang dominant daw ang imuhang left hemisphere. Okay, pag walhon pud ka ang dominant pud na sa imuha ang imuhang right hemisphere no so sa akong nadumduman no sa una no sa college ko sa akong nadumduman nga nabasa pud no nga article. Okay, so aside from being divided into two sides, the cerebrum is separated into four lobes, no? So unsa dining upat day ka lobes day, no? So remember ha? Remember that okay, ano sa to? Ang pinaka largest part of our brain, ano, cerebrum, no? Pinaka largest part and then gi-divide siya into two sides no the left and the right hemispheres and then ni ginaingon nga four lobes no unsa dining upat day ka lobes di ay okay so let's proceed. Okay, so the major parts of the brain no tong the four lobes are the frontal lobe, the parietal lobe, and the occipital lobe and the temporal lobe no each lobe has a specific
a function that has something to do with thinking, feeling, or moving. So usa dining upat day ka lobes day no kining frontal, parietal lobe, uh, occipital lobe, and the temporal lobe no. So ang kana ng mga lobes no, each lobe has a specific function no, nana sila mga functions no, karon atong kanon siguro mga duha ka lobes no, ugma na po nato ipadayon ning duha pod ka lobes pod. Okay, so let's have first sa nga lobe. Okay, the frontal lobe no, kining frontal lobe. Okay, kining frontal lobe is the front part of the brain. So siya ang nasa pinaka front no. Kung atong tanaw na to ang brain no. So naa kini siya ang frontal lobe. So unsay function ng frontal lobe no? It is responsible for speaking, thinking, decision making, and doing movements. So kanang frontal lobe no, mao na siya ang responsible sa ato ang pag huna-huna, sa ato ang pag-speak, og sa ato ang decision making no. For example decision making no, so nakakita lagi ka og kuan katong sa to for example um sa may buhaton nimo di ba, sa may buhaton nimo after sa imong klase di ba matulog or mo na siya no. So mo na siyang responsible ang frontal lobe nimo no. So speaking no, kung sa imong istorya no, for example okay, kung sa depende man na di ba sa nakita nimo, uy gwapa lagi si kuan, gwapo si ano, uy ang color sa dog kay kuan nindot di ba. So mo na siya ang frontal lobe no, mo na siyang responsible na siya dihaa no sa imong movement no. No, in your movement no, kung mugawas ka unsa man magdagan ba ka or magbakas rag hinay di ba sa imong movement no. So mao na siya ang frontal lobe no. So mao na siya ang kuan sa frontal lobe no. Next is the parietal lobe no. The parietal lobe is in the middle section of the brain. So ang parietal lobe no, so kaning yellow no, tanaw nato ng yellow. So it helps interpret the sensations related to touch such as pain and pressure. So interpret sensation related to touch no. For example have you tried nga kanang gihikap ninyo ang kaldero nga init di ba. So uy init pa ni kayo. So because ang kanang sensation sa ano, kanang sensation na to kanang parietal lobe, so mo na siyang iyang work or iyang function no. For example tunokon or natunok ka, uy unsa man to, tunok man lagi to. So di ba, or rough no, or rough ang imong nagunitan, so mo na siya uy rough man na siya. Okay, so sa sensations no, so mo na siya trabaho sa ato ang parietal lobe no. So diri lang sa tataman karon no, so ug maipadayon na nato ng kuan kanang uh, occipital lobe and the temporal lobe no. So okay, so see you tomorrow.